Report! Arestado ang 6 na individual sa Pangasinan matapos lumabag sa unang araw ng pagpapatupad ng gun ban kasabay ng pagsisimula ng election period ngayong 2025. Ayon sa Police Regional Office 1, nahuli ang mga violators sa isinasagawang checkpoints sa buong lalawigan bilang pag-iigting sa seguridad at pagsunod ng publiko sa mga regulasyon mula sa COMELEC. Kabilang sa mga naaresto ang isang 38 anyos na residente ng barangay Agdao, San Carlos City na nahulihan ng kalibre 38 na baril matapos na magdulot ng takot sa mga residente sa lugar. Ayon kay San Carlos City PIO Police Lieutenant McKinley Mendoza, lasing umano ang lalaki nang mahulihan ng baril nang walang maipresentang dokumento sa ginamit na armas. Meron pong isang lalaki na palakad-lakad kung saan po sinasabi na itong lalaki po na ito ay lasing po. Na-report po sa atin ito na itawag po ng isang concerned citizen kung saan tumanggi po siya na magpakilala. Ngayon nga po, doon nga po nakita na meron po siyang barel kung saan ginagamit niya pong panakot sa lahat ng mga taong nakakasalubong niya. Then tinanong naman po natin kung meron po ba siyang papel o pinanghahawakan na lisensya. Wala nga po. Kaya naman po agad po nating inaresto at agad po dinala dito sa istasyon. Sa ngayon po, kasalukuyan po siyang nakadetain dito sa ating impilan po. Dagdag ng opisyal, patuloy na sinusuyod ng kanilang tanggapan ang lahat ng barangay sa lungsod upang maging matiwasay ang papalapit na eleksyon. Kaugnay nito, tiniyak ni Police Regional Office 1 Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista ang karampatang parusa para sa mga mahuhuling lumalabag sa batas at hinihikayat ang publiko na mag-isa sa pagre-report ng mga kahinahinalang aktibidad sa kanilang tanggapan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News! IFM News! IFM News!